Hello mga besh, mga bahay, mga Uragon. Welcome to my channel, Bicol Express the Uragon. And please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga videong ina-upload. Bicol Express the Uragon. Maraming salamat. Thank you. Bye-bye. Hello mga besh, mga bahay, mga Uragon. Kumusta po kayo? Welcome to my channel, Bicol Express the Uragon. And kung kayo po ay bago pa sa aking channel, please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para update kayo sa mga video na aking ina-upload. Ngayon po, pupunta kami sa paggawaan ng laptop kasi yung laptop kung sira siya, nag-black screen. Black screen siya. So, papagawa ko, patitingnan ko doon sa manggagawa na Pinoy. Patingnan ko kung kaya pang gawin. Ito siya Ayan Kuwan siya, naka-open na siya, open na yung niya. Naka-black screen siya. Ewan, anong problema? Hindi lang naman ang traffic dito sa meron na abot. Mga beshi, mga bahay, mga Uragon. Papunta na nga kami sa gagawa ng laptop. Dadalhin namin yung aking laptop na nasira, patitingnan ko. So, ngayon nandito kami sa biyahe, ma-traffic. Ayan medyo Paano po yung kamera? heavy. Hindi, pag naka-front dito ay makikita eh. Oo, yun. Ayan yung Sira yun ay natin dyan yung ay, itas natin at yung ba? itago natin. Oo. Yun? Tago mo yun. Itago natin yan. Labas na ebidensya. Lumabas ang ebidensya. Tatago. I-post mo yan sa YouTube, right? In 600 meters, take the exit. Exit daw? Exit. King Pahad na tayo. In 600 meters. Hanapin ang daanan natin. Pasok sa kanil. Wait, okay. Ayun. Dito na kami. Nag-aantay kami ng gagawa. Ayun Yun ba yun? Ayun siya. Puntahan natin. Kung yun na nga yun. Laptop mo. Ayan, dito sa bag. May nagbibin pa yan ng Yung spare parts. tablet eh. 200 lang na tablet mo. Ay, ito. Ikaw ba? Malayo pala, malayo. Malayo pala. Sa kami? Badger eh. Ayun. Oo, ito eh. Kasi black screen siya eh. Ano yun? Pag in-on mo, naka-black screen lang. Laptop. Laptop. Oo. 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 May pinagdalhan ako niyan kaso sa Indiano? Kasi doon ko rin sa kanila binili yan. Ang sabi niya, kung daw, motherboard na. Kung motherboard sa ipapalitan, bumili ka na lang kanya ng bago. Sabi niya ganun. Sinabi niya na motherboard? Oo. Sabi ko, baka kayang gawin mo. Hindi lang niya, kasi busy naman siya. Talagang busy yung siguro yan. Ano ba? Nakita niyo, saan mo nakita yung sa Facebook? Bawal naman nakakasama.
Kain ka to. So, Saan yung binibinta mo ano? Tablet. Sana lang natira boss, sana lang. Yung one, Apple. Magkano yun? iPad pala. iwan na nga lang namin. Mga beshi, mabay. So, nandito na kami sa shop na ano, Kabayan. Nandito yung shop niya. Oh. Sideline niya pala to. Hindi talaga yung ano, shop ng mga ano kasi dito lang siya sa bahay niya nagagawa. So, magandang ano nga ito. Magandang extra income. Ayan, mayroon pa mga binibenta dito mga gadget. Yung mga gustong bumili. So, yung mga na-repair na gadget. Yung gusto rin magpagawa, pwedeng ano, kumontak, PM is Daki. Ano? Dati nga, nag-vlog din ako eh. Ayun. Tumigil ako nung busy ako. Ah. Kaya nga ikong. So, dito si Kabay. Saan ka ba sa atin, Kabay? Sa Mindanao. Sa Mindanao? Okay lang, sa video. Walang problema. Ayan, siya po ang technician, siya yung gumagawa. Kung gusto ninyo magpagawa, PM is Daki. Ayan nga. Kaya iwanan ko yung laptop ko, nandito na. So, tatawagan nyo na lang ako pag okay na. So, yung mga gusto magpagawa, kung meron dyan, kontak-kontak na lang. Dito lang. Personal ka lang. Ayan. Preso mo na yan kasi last na yan. Oo, preso mo na yan kung gusto mo. Ha? Last na yan. Ano ba to? Parang Parang- iPad mini. Mini iPad. Oo. Iyan. Bueno. Yan lang, wala pa akong benta ngayon. Pwede rin to. Ano ngayon, nasa 8 pieces yung videos ko yan. Kaya nga, nakita ko ha, sa ano. Tapos, yun lang. Maraming kumuha. Oo, yun lang, marami. Ang pinagawa na yun. Ano yung brand niya? Oh, wala siyang tatak. Ako yun, ako. Apple pala to. Pero wala siyang Apple ditong kinagat, yung pan kinagat na doon. May kumatari, Ay sus. Ano? Pukuno? Malayo pala kayo dito, malayo. Malayo, oo. Ilan ba? Nasa 20 kilometers pa. Industrial City pa kami. Oo. Malayo. Madya? Oo, pamunta dyan ba? Oo. Industrial Ano kami. dito? Malayo. Nakita ko lang yung sa Facebook niyung post mo eh. Hanapan ko to itong Friday. Sa Friday? Ah, sige, pagka ano? May motherboard. Mag- ka ng Tawag-tawag na lang. Tawag-tawag, punta-punta lang. So, ngayon na lang. So, ito si... Ano pangalan mo yan? Norson na lang, Norson. Norson. Ako si Martin pala. Yan yung ano. Si... Personal lang. Extra income nga. Kung mga gusto magpagawa, si Norson nandito. Ito yung kanyang shop. Sa bahay lang. So, ngayon, uwi na kami. Iwanan ko na lang yung laptop ko. Kontak-kontak na lang kung anong Natin development. ng maayos. Paano? O, sige, Uwi na kami ha? O, sige, salamat. Siman ko na yung charger nandyan ha? Oo, sige, sige. Okay, thank you. Follow up na lang, atong ng Friday. Sige.